Good morning po mga karab. Andito na naman po tayo sa isa sa pinaka-paborito po nating spots kung saan malamig kasi tatlong puno po ang ating sinisilungan po sa tuwing umaga po. Bago po tayo papasok sa trabaho, ito po yung ginagawa po natin dito. Nagkakape at saka nagre-relax po at the same time. So, huwag niyo pong kalimutang tangkilikin po ang Pinoy Rab on YouTube channel, on Facebook page at saka po sa TikTok. Maraming salamat po sa mga taga-suporta at sa mga sumusuporta po. God bless everyone.